Unot sini, kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may yara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 27 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas kag sa dinman nga bahin sang kalibutan. Balikan na sa nakapalatuntunan ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga Sabado sang hapon, ang inyong makaupod si Bombo France Andrew Burgos. Mag-out na kita tubtob taknala sa isang sining nga hapon. Kakita man na pag-updan sa aton mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mapatayan kita sa size na silisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mapatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag makita ninyo darang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalap na ang mga mainit nga balita, just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At subong sang Sabado, Oktubre 16 sa tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 70 days to go before Christmas. Kagliton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Abisar sa mataas nga mga aktibo nga kaso ng COVID-19, recovery sa Bacolod kag Negros Occidental nagasaka man. Sa sulod ni sa sining nga pandemic, no, pila na katuig ang ato ni nga pagkabalaka sa bahin mismo man sang mga aktibo nga kaso sa kasiling ni nga balatian nga muni ang COVID-19. Ang subong ni nga kay gayuna, no, samtang makita nato no kagang recoveries when comes sa mga kauturan nato nga na-infect sa sining nga COVID-19. Not only for active cases but also ang mga recoveries nagatupong man, no, do nagalagas man mismo ang mga naka-recover at nga aton nga mga kauturan nga na-infect sang sining nga COVID-19. So may data record diri ang
Department of Health Region 6 no sa subong or kahapon as of October 15 ang syudad sa Bacolod may confirmed cases nga 21,957 kung sa diin diri 19,467 ang naka-recover. So nagkapakita diri hindi or madamo na no ang nagamat-amat ayo gikan sa sining COVID-19 virus. So subulti kita diri sa syudad sa Bacolod, wala man kita gihapon nagakalingkang biskan na kita sa kabudlayan sa sining COVID-19 pandemic. Kay tungod ang vaccination rollout diri sa syudad sa Bacolod, sige. Sa lugar pa ginatong mga balita sa lokal, isa ka container van nahulog sa dalan sa barangay Singkang. So sinilangid man nga hapon, no, may isa naman ka nagluntad nga posibleng makatugas ang perwisyo sa dalanon tungod sang sining nga mga wirings bala or mga telephone lines nga gararawit lang especially sa mga dalanon nga nagtugas sa sining pagkahulog o kay tungod nga nasangit sang isa ka truck nga may dala nga container van sa bahin dira sa may dalan sa barangay Singkang, which is nga nahulog kag natupaan ang isa ni ka nakapark nga van. So kung tanawon nato ning mga telephone wires ning mga kurente no, mga wirings dira, kung nadumduman nyo tong isa to ka truck nga ginsangit man dira sa isa ka mall man dira lapit man sa sining bahin, no, nga nagtuga man sang pagkaguba sang pila ka mga poste, nga nagtuga man sa pagkaperwisyo sa mga dalanon kag mismo sa lakat sang trapiko. So sa aton diri nga mga responsable nga mga cable or ang ining mga telecommunications company, no? Dugay na ni nga concern sa inyo, may mga nagkala-aksidente, may nagkalabalda na nagigani because ng sining nga mga nagarawit nga telephone wires or mga telephone lines dira, no, mga communication lines dira bala. Ang mga wirings dira, no, makita naton do hindi magkalaamo kay tungod nga nagarawit dira, no. So tani sa aton nga mga telecommunications company kag mismo sa electric cooperative man diri naton, no, tagaan man na tani ninyo pagtamod para maiwasan ang nasiling ning nga mga aksidente. Kaysa duga pa ginato nga mga balita sa lokal, 200,000 nga balor sang ilegal nga droga nakumpiskar sa mga curfew violators sa syudad sang San Carlos. So sa ato nga pagka-receive nga information, isa diri ang minor de edad kag sa iya nakuha mismo ang nasiling ning illegal nga droga. Kag ni sa watchlist sang Ocon Drugs watchlist sa syudad sang San Carlos. Bantayan na nato ng dugang pagiging detalye karon sa patrol kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor kag kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kaya sa dugang pagiging nato nga mga balita dito kita sa Balita Nasyonal, isa ka hybrid nga gumamela ang ginpangalanan sa kay DepEd Secretary Leonor Briones. Itawag ini nga Hibiscus rosasinensis Leonor Magtoles Briones. Iningadlan ini sang University of the Philippines Los Baños, no, kay tungod nga sa panibago ni nga discovery naman sang isa ka hybrid nga hibiscus o kon gumamela. So because ng sining pangalan sa kay DepEd Secretary Leonor Briones, iyaman nga ginabaton, no, sang bilang sang DepEd Secretary ang ining pagpangalan, no, sa isa ni ka gumamela sa iya. Ito gina-receive yan as dako maning award man para sa iya. Imagine mo daan nga isa ka bulak nga ginhingadlan, no, sa imo. Okay, so diri man mismo ni siya, no, kung tanaw naton do endemic ang ining hybrid nga hibiscus diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kaya sa tagapin nato nga mga balita sa nasyonal, lauman sa madason nga pagsaka sang gatong nga which is nga magadangat na sa 2 pesos kada litro. No? So sa sunod-sunod nga pagsaka sang gatong o kon gasolina, no, diri sa aton sa pungsod Pilipinas, dito sa pagkabati naton man, no, ikawalo na ni nga sunod-sunod nga oil price hike sa ikawalo kuno nga pagsaka sa nga gatong, presyo sang gatong, posible na nga magasaka ini sang 2 pesos kada litro. Kabalo kita subong nga gawi ang atong mga kulturang nga drivers, no, atong mga jeepney drivers, taxi drivers, tricycle drivers,
kay tungod nga wala untat ang pagsaka sa nga gatong presyo sang gatong sa aton. So kalabanan sila nagahingyo gani nga piskan pa paano no i-hold anay ang tax regarding sa sini nga mga gatong. Syempre kung magsigi-sige ning tax wala man ni untat ang pagsaka sa presyo sang gasolina. Sa nagabagin na itong mga balita, litong kita sa balita internasyonal, ana US President Bill Clinton na ospital. Sa dugang pa-information na nungod sa sininga pagka-ospital sang sininga anay US President nga si Bill Clinton, may ano ni siya no, may nakuhaan or nakakuha sang daily or medical record ang gitunan sang nga pagka-hospital isa ini ka sepsis. So bali sa pagbisita man siya ni US President Joe Biden, subong layo na sa katalagman ang anay presidente nga si Bill Clinton. Amoy na ang mga nagapanguna kag mga nagabagang mga balita kag posible pagiging magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check, 37 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon this time. Ato na ni kwao ng mga balita kada tipon sa patrol. Tungkol sa kay Bombo Carla May Defensor kag kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Balikan to naton to ang kaina no ang isa ka nagluntad nga aksidente sa bahin sang Dalanon kapag nahulog sa sining container van nga ginakarga sang isa ka truck patulon nini sa nabagatnan nga bahin sang syudad. Tapos ang isa ni ka van nga nagapark man no nga natupan mayo lang kay do wala gid sang injuries o kon may napilasan kasi sining nga pagkahulog sang truck kung sang sining nga container van ang iban nga rason dira no tungod nga na sangit sang sining nga mga wirings dira no biskan di kita magato sa syudad sa Bacolod do kadamo gini sang mga nagararawit dira lang nga mga kuryente dira no kay tungod wala ni sang kahipiran, wala na hiped. So kung tanaw ni naton pila na ka mga aksidente or insidente nga nagluntad sa Dalanon because sang sining nga mga wala na hipid nga mga wirings. O diri sa Bacolod kung tanaw naton bisan hindi kita magbalikid dire ang mga nagararawit ng mga wirings kung tanaw naton kung sa kilala pabla naton kanami kuno husayon. Kay tungod wala ini na plastar. O tingi banda kung mautod na nagasagnoy gina mismo sa Dalanon kung gabi ang mga motorista dira no especially yung mga nagadala sang single nga motor kung hindi kaya katipango jati mamirma kagid sa dalan isa ina sa mga mga delikado sa mga Dalanon kay tungod nga kung hindi ini maplastar sang itsakto no magaperwisyo gini siya sa pila ka mga motorista. Sige, sa ato nga checkero ng mga balita nga natipon sa patrol ko po si kay Bombo Carla May Defensor kag update pagit sa pila ni ka mga reports o kung mga police reports. Bombo Carla, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Ando, no? So nakuha natin sa pahayag, no? Ang duwa ka mga drivers hangga duwa ka mga salakyan o kung isa ka tri-mover kag isa ka Nissan Escapade Bombo Andrew nga na involbar sa isa ka aksidente dito sa Maya Magsaysay Araneta Street, Barangay Singkang Airport, ina sang hapon, Bombo Andrew. So ini ang tri-mover Bombo Andrew may-ari ini siya sa nga karga nga empty nga container van Bombo Andrew kagang sang inali na lang nga salawid ini siya sa isa ka cable wire o kung sa cable wire nga ara sa isa sa atubang man mismo sa isa ka gasolinahan Bombo Andrew. So ani natabo nagdapat yung ini siya anay dahil na liko na ini siya tani padulong south nga bahin sa nga syudad sa Bacolod Bombo Andrew ay nalig na lang nakasangit niya ang nakasangit ang container van Bombo Andrew pagamuto ang rason kung nga tumba ini nakakas ini sa tri-mover kag nagtupa ini sa isa ka Nissan Escapade Bombo Andrew kada Mayo man kay tungod nga wala man sang sakay ini nga Escapade kay tungod nga may ginahulat ang driver kag nanaog ini siya sa ini nga salakyan Bombo Andrew. So una bala nato no pamatian nato ng pahayag sang driver sang tri-mover na si Michael Julielza.
Bombo Andrew. Sige. Babatian natin. Bali, haling ko dabi sa warehouse, nagkarga ko sa shell, nagkarga ko sa crudo sa generator sa trailer. Karon, pag ako dire, gulpe na dulog sa tubangan ko ang passenger jeep. Tigilikawan ko sa matamat sang namatamat sang ulo. Hindi ko na-estimate ang ibabaw, nasabit na galit. Basta tubangan mo may jeep? Passenger jeep ba lang, gabiyahe bala de. Huwag na ko kabalo na nga dyan. Karon, siyempre ginliko ko ang ulo, kaya tubangan ko kung siya nagdulog. Pagliso ko muna, siyempre, ang klaro ko kilid. Nalakong-estimate ko sa ibabaw, sabit na galing ibabaw. Nagabot siya sa trailer. Kay imti sabi, kung kaya mo nang dali lang sa magabot. Dali lang, San Miguel. San Miguel? Singkang man raw? Sa akon, wala. Ang swerte man, way man ko na dami siya tawag. Iskan dako ang nabaldan. Utod ko na lang na yung tractor head kay nakaka-traffic na. Gimbiling ko na, connect na sa biling ko lang trailer ko kay nakaano na sa dalan. Prime mover. Repair van. Puro na prosin. Hinay lang sa kanya halin ko sa shield mo. Di mamatamat kapag asim mo. Siyempre may gagawa man de. Ang mga nakapokus ko sa dalan. Away ito yung natandugan siya. Pagkatabo ko naglikaw lang tayo dahil ng jeep ka nagabante man niya eh. Wala na tayo sa labot sa ako. Bombo Andrew mo to, no? Ang napahayag. Oo. Isang driver, isang prime mover. Sakto na. Bombo Andrew. Bombo Carla, kay ang dira nga dalan bala, tama ginadaya ka dang traffic kadamol sang traffic ka ang dalan dadang kagamay pa because ng sininga overpass. No, kagang sa draging area, damo gina din nagalabay, mapagamay man ng mga motorista o kung di pasayro man nga salakyan. Damo na din nagalabay mo, no, kung saan pa bala halos tanan nga mga say isang salakyan, draging nagalabay Bombo Carla. Motor, bus, ang ini nga mga 10-wheelers ang ini nga na-mention ni mo nga prime mover, kag di pasero nga salakyan so ni so forth damo na nga nagalabay promayo lang gani Bombo Carla no ay tungod nga wala gid may na tup-an o kung nadagdagan nga mga gagmay dira nga mga motorista kay kung tanawon ni naton dako na ni nga perwisyo Bombo Carla nga muni nga sa isang aksidente kung may nadalahig pagid no kung may napatay dira bi karon doble pag gining bukol so dapat nga ang na-mention sa sininga driver sa sininga truck because sa mga wirings dira no kag gilayon ni nga nahulog kay tungod nga wala ini isang unod ang container van nga ginadalaya Bombo Carla. Amo gani Bombo Andrew no so mo na nga dasig lang nga natumba ang iyang sining container van nga dala bangod nga wala unod Bombo Andrew kay sa information na naton nga nabaton nga padulong na ini sa tani sa grahian nila magrahi na ini tani ang ini nga try mover Bombo Andrew ti amo man ang sakuan man nga nagaparking dira ang Nissan Escapade cafe sa Bombo Andrew sa may kilid man mismo sang dalan sa area man sa isa ka gasolinahan dira sa may Magsaysay Street iiyagid sa lakyan amo ang natukan Bombo Andrew kag pasalamat man nga wala sang sakay ini nga mayo lang nga Nissan mayo lang gid nga wala sakay Bombo Andrew. Okay, imagine no kalaba-laba na isang container van kag kabugat ni Bombo Carla. Kung matup-an ni ang imagine kanyo tanong wala sa mga nakita diri naton sa mga laragway nga ginpadala mo dire no ang van nga natup-an no ti gid gupi gid do Bombo Andrew no ang wasakid ang uluhan ng salakyan okay kung may nagapungko to for example ang driver kag ang pasahero panigurado din nga mailamid gid laya Bombo Andrew. Correct din na no so sige no so may sa atong mga kauturan dira no mga motorista kaladlukan ni Dan Bombo Carla ako magtupong kabla sa muni kadalag ko no di mo yung mapaktandaan kung ano ang matabo dira kag kung madagdagan ka sang siniya nga container van at impas gid dayon Bombo Carla ang magid gani Bombo Andrew no ti kabay pa man ang ining pala nga mga wire cable wires kung ano man ang mga wires ang nagawayong sa dalan Bombo Andrew kabay pa nga mahigpit din no kay sa aton nga information nga nabato nagligad adlaw dito man sa may Mandalagan man ayon nga area Bombo Andrew nagsangit man ng isa ka salakyan sang LPG o isa ka kanter nga ginabutangan sang LPG Bombo Andrew ting natumba man to mayo man kay wala man sang may natupan sang kanter Bombo Andrew. Okay. So, Bombo Andrew, dugang nga lang ini nato, no? Ang duwa
mga persona nadakpan ini sila sa Ginpatigayon o kung nadakpan ini sila sa curfew hours Bombo Andrew. So ang kapulisan sa San Carlos City Police Station nagpatigayon ini sila sang checkpoint sa may CL Ledesma National Highway Barangay 2 San Carlos City Negros Occidental kag nadakpan ini nga duwa ka mga persona Bombo Andrew ini ginkilala kan ako ginkilala ang lalaki kay Richard Salazar. Richard Salazar, 27 years old, single kay residente ini siya sang Iligan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Kag mayari ini siya upod nga minor de edad Bombo Andrew. Kag suno man kay pulis sa tanan ta Ruby Aurita, ining duwa ni ka mga suspetsado Bombo Andrew, wala nila natalupangdan na mayara gali isang checkpoint ang police station sang San Carlos Bombo Andrew. So ini sa tani mabalik no sa pagkakita nila sa checkpoint, mabalik ini sa tani kung sa din sila nagikan Bombo Andrew o galing nila kakita sa ila kaging tawag ini sila Bombo Andrew kag dito na gin-check ini sila kay Bombo Andrew kung sa curfew hour ka madakpan makutong kay kung di hali nag-ano ka so nagala Bombo Andrew siyempre makuha gina information ng mga kapulisan kay dito na gin-check kung lalaki ka Bombo Andrew i-check gina no i-check ng imo sini nga mga hawak bulsa mo tanan Bombo Andrew kung ano dang imo sini nga dala kag amo man sa minor de edad Bombo Andrew i-check man ini siya kag so Bombo Andrew nakuhaan ini sila sang 5 ka heat seal transparent secretary isang suspected shabu isa ka unit sang caliber 45 amo ini ang nakuha sa lalaki Bombo Andrew kay Richard Salazar. May armas pagid gali. May armas pagid sa isa ka unit sa cellphone, isa ka unit sang motorcycle Bombo Andrew, isa ka sling bag, isa ka open transparent plastic sachet sa suspected shabu, kag isa ka improvised book Bombo Andrew. So sa background sinisang lalaki nga suspetsado kung kay Richard o kung sa kay background ni Richard Salazar wala ini sa salisahan sa San Carlos City Police Station Bombo Andrew pero ini nga female o kung ining babae nga minor de edad yara na sa listahan nagwa ini ang iya siningalan kag under surveillance ini nga minor de edad Bombo Andrew. So hindi ini siya route sa San Carlos City bali nagapauli lang ini sila dira sa San Carlos gikan ini siya sa Manila Bombo Andrew. So gin-turnover na ini siya sa DSWD sa San Carlos City Bombo Andrew kag ginahulat na lang no ang mga dokumento nga gikan sa iya ginikanan o kung patunay no nga minor de edad siya birth certificate Bombo Andrew. May relasyon isla Bombo Carla nga duwa? So naman sa information sa kapulisan Bombo Andrew wala ini sila sang relasyon sa lalaki kilalanay lang ini sila Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatiyan lang nato no ang pakayagi kan kay Punsultanan Ruby Aurita. Bali ining aton nga mga suspetsado na dakpan ini kagabi during sa pagkandak sang aton nga mga kapulisan sang isa ka checkpoint diri sa may CL Avenue sa National Highway Barangay 2 San Carlos. Kung sa diin ginpangunahan ini sang aton nga operation officer Police Lieutenant Rodney Saruna kag samtang nagapatigayon sila sang checkpoint ining duha ka suspetsado ang kasanay sa isa ka motor wala nakatalupangod nga may checkpoint kita nga ginahimo no. So mabalik ani sila kaso nakitaan ini sila sang aton nga advanced security nga sa aton checkpoint amo na nga ginpara sila sa pagpara kag paghunong nila sa aton nga mga police personnel as SOP kay ginapamangkot naton kung dis oras na sang gabi ara pa sila sagwa considering nga implement kita sang curfew hours dito pag wala sila nakasabat. So as SOP ginapa naton no gina-require naton sila ginahangyo naton nga ipababaw ang ilang nga mga bayo kag ginapagwa ang mga bulsa nila para ma-check naton kung may mga dala ba sila nga mga kontrabando or wala. So dito sa pag bukas na sang pagpagwa sa mga bulsa dito kag nahulog ining mga illegal nga droga. So tapos ining suspetsado naton nga lalaki may sling bag ini siya nga dala kag nakit-an sang aton nga police personnel nga kay bukas ang sling bag may sulod nga armas.
Dito ginpamangkot siya kung nga may armas siya. Pangitaan siya sa mga nagakaigo nga mga dokumento para mabalaan naton nga lisensyado kag iya ang armas. Pero sadto nga tion wala gid sang mga dokumento ang ginpakita ang suspetsado. Mo ni siya ang naging rason para arestuhon sila sang aton nga mga kapulisan. Okay. Parla. So, ma'am, minimum ang minor de edad nga babae, ma'am. Ano ini sang lalaki, ma'am? Base sa pagpalamangkutanon sang aton nga mga operatiba sa ilang nga duwa, wala man sila sang relasyon kundi nga kilalahay lang gid sila. Oh, okay. Diin sila ko naman halin? Sa base man sa pagpalamangkutanon, didto ko ni sila halin sa may Orban, part sang Barangay Rizal. Nga magapadulong tani ini sila sa puluyan si sang Minor de edad. nga lalaki Okay. na taga Ilagan Extension. As alleged niya, 17 anyos ini siya. So amo ina nga gin turn over naton siya sa DSWD. So sa subong under custody sa DSWD, samtang ginahulat nila ang pagpadala or pagdala sang ginikanan niya sang iya nga original nga birth certificate dito sa talatapan sang DSWD. Okay. So, yes, ma'am. Ma'am. Background, Bombo Carla, Yes, ma'am. ini actually ang minor, hindi gini taga diri sila sa San Carlos, taga Manila ni sila nga nakapuli lang dira. More or less, ang nakuha nga suspected shabu is 40 grams nga nagabalor sa aton SBP value with 272,000 pesos. Dako man gali. Ma'am, so ma'am, hindi lalaki nga ni ma'am. Ari ini siya sa inyo drug list, ma'am. Actually, wala ni siya sa listahan naton diri no sa police station, kundi ini ang minor de edad. Ang minor de edad, amo ni siyang ara sa aton nga listahan, nga amo man ang ginamonitor sang aton nga mga operatiba. So, baling ini minor de edad, ma'am, madugay nila ni siya gina-surveillance. Yes, Bombo Carla, dugay naman ni siya kay during validation sa aton nga mga operatiba nagwa ini iya ngalan. So kaso amo na gani ang mga strategy gid bala nila nga medyo madanlog gid ini sila. Lalo na kung makakita kag makapamatsyag nga ginapiktikan sila. Pero under surveillance kag under monitoring ini siya. Okay, so wala man ini siya yung grupo. Sa base sa pagpalamangkutanon sa aton operatiba sa ilagid nga duwa no, wala sila may gina-divulge pa nga mga information or ano man nga kwan nga ginakaangatan nila nga mga grupo. Okay. So ma'am, ano ini sila nga level na duwa, ma'am? Or ang lalaki nga ni ma'am? Ma-consider na to ni nga ano lang gid, street legal individual lang gid sila. Ang lalaking isado under nasa aton custodian facility. Bombo Carla, no? So grabe, ang minor pa yung ara sa drugs watch list. Amo gani, Bombo Andrew, no? Take kung ginpatigayunan, ini sa sangga bypass operation, siya gidaya ang subject sa bypass operation. Grabe man, no? Kay, syempre, siya guro ang ginagamit kay bangod nga minor sa, hindi siya malisyahan nga siya gali ang manugdalas ang drugs. Diba siguro Bombo Carla, may transaksyon to sila nga duwa, nga way mas naguro naglaom sa amo nga area, may checkpoint, no? Na ubos gid ang swerte nila nga duwa. Amo gigani Bombo Andrew, no? So mayo man niyang ginahubra sa aton sining mga kapulisan ang surprise nga checkpoint bala sa mga area kung sa mga alagyan nga daw kisalang ginaagyan Bombo Andrew. So mayo man ni kay para at least no madakpan ang mga suspetsado nga nagapulo panago Bombo Andrew. So dapat subong ano na, no? Leksyon na ni sa mga nagapadayon pagyapon sa pag-engage sa nagapaokon pagbaligya sa sining mga illegal nga droga. Kay tungod nga kabudlay kung ikaw ang madakpan, no? Kung maubos ang swerte mo kag madakpan ka, presuhan gid ang imo nga padulungan. Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Andrew, sa mo inang report ay gikan sa patrol ni si Bombo Carla Vida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall na sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamang salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa patrol kag nagdulong sa aton sa pilani ka mga balita nga natipod man sa patrol. Time check, 55 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang hapon mga kabombo. May dugang pikikita ang mga talakayan. Pero ito sinamag-anay sa pilani ka mga importante nga mga pahanumdom.
sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Bibi Piñatil sa Barangay Singkang Airport. Ari ako gisubong sa Bombo Radio. Nagpangayo ako sa bagong radyo. Ay gusto ko nga radyo damo istasyonan para malipay ako. Pagsalamat ko nga madamo sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Ang 1,000 ko bakal ko nibulong kung may balatian ko. Tapos bakal ko pagkaon. Ari subong sa kamot ko ang 1,000 pesos. Dako gud ang pagpasalamat ko. Nga subong adlaw makasurvive ako sa bulong ko kung pagkaon. Gani sa liwat, damo gid nga salamat sa Bombo Radio. Ikaw ang naghatag sa nga akon kabuhi nga bag-o. Damo gid nga salamat. Number 1 gid sa tanan, Bombo Radio. Basta radio, Bombo. Number 1, salamat gid nga madamo. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton Time check, 58 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. So mga kabombo, balik na kita sa aton nga palututunan ng Bombo Reports afternoon edition. So dali kita sa aton nga subong mainit nga isyu diri sa syudad sa Bacolod ang ginaligar ning pang-scam sang isa ni ka 20 anyos nga babae nga kilala kay Zayla Dalida. So subong pa tayo panigihapon ang pagpangita sa iya kag mismo ang pila niya ka mga himata ang nagapanawagan nga magpakita na si Zayla Dalida. Subong pila na ka mga complaints kag mga reklamo dire ang amon nga nabaton. Not only diri sa syudad sa Bacolod kag sa bahin man nga sa probinsya but also ang sa Luzon man nga bahin. Kalabanan galing mga complainants dire mga Tagalog speaking. So which means nakalabot na dito si Zayla Dalida sang sining mga ginaligar nga pagpang online scam. Pero sa una ni kuno nga mga transaksyon between sa kay Zayla ano man kuno mo nang nagatupa man ni galing sa nadalayo na ning mga transaksyon na wala na nagtupa. Budlay basta ang buot mo bala una syempre kwaon ng buot mo basta nga magasigi-sige ka na lang gate kay tungod nga kung ikaw pa bala nadimat ka. So makitaan mo man nga do ka okay gate makasiling ka nga do ka legit man nga online seller but in the end, ikaw gali ang intuon. Makibot ka lang nga sa pag-abot sa isa kadlaw, maabot ang adlaw nga, oy, di na ang akon nga ginbayad. Wala pagyapon ang akon nga produkto nga gin-order. So sa atong makuturan dira, reminders gini kag maghalong gid kita paagi sa mga transaksyon through online. Kaya syempre yung tao ng mga transak naton, hindi na naton kilala kag hindi naton ina makitaan personal. Time check, so standby kaya rin nato nga Bombo Network News. News Center, please come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila.
tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ikalabing-anim na sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Agricultural losses sa pananalasa ng Bagyong Maring umakyat na ho sa 1.7 billion pesos. Ang Department of Agriculture nagbabala naman dun sa posibleng pagtaas sa presyo ng mga gulayin. Samantala, si Pangulong Duterte nanguna sa paggunita ng 4th anniversary ng pagpapalayas sa Marawi. At ang Metro Manila Development Authority naman pinawi ang agam-agam sa paglalagay sa NCR sa Alert Level 3. Ang Department of Health nilinaw na third dose at hindi booster shots ang inirekomenda ng WHO na ibigay doon sa mga immunocompromised senior citizen at gayon din sa mga health workers. Sa ating international news, tensyon umiigting pa sa pagitan ng China at Taiwan. Sa ating balitang palakasan, Golden State Warriors superstar na si Stephen Curry nagpakitang gila sa kanyang 41 big points sa preseason finale para ho itumba ang Blazers. Mamaya sa ating entertainment news, si Olympic weightlifting gold medalist Heidelin Diaz engaged na sa kanyang boyfriend. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nasa 1.7 billion pesos na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naitalang halaga ng agricultural losses sa pananalasa huya ng Bagyong Maring, kung saan ay libo-libo ang mga magsasaka at gayon din yung mga mangingisda na nawalan ng trabaho ayon pa sa Department of Agriculture. Base kasi sa DA Disaster Monitoring Report, umaabot sa 1.74 billion pesos ang agricultural damages na may volume of production loss na 91,422 metric tons, kabuang 68,137 hectares ng agricultural areas yung apektado mula sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at Soc-Sargen. Sa isang public hearing naman, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista na nasa 42,000 na mangingisda at magsasaka ang tuluyang naapektuhan ang kanilang kabuhayan dahil sa pagkasira ng agrikultura o mga agricultural products doon sa naturang mga lugar. Dahil ho dito, nagbabala ang ahensya na aasahan ng pagtaas sa presyo ng mga gulayin, lalo na yung binibenta dito sa National Capital Region dahil na rin sa agricultural losses. Naghahanap na rin ang ahensya ng mga kinakailangan na maging kapalit ho dito, yung mga kahalili na rehiyon upang mapagkunan ng mga produktong agrikultura at maiwasan yung labis na pagtaas sa presyo ng mga ito. Samantala, sa karagdagang balita sa mga oras na ito, si Pangulong Duterte nanguna sa paggunita ng 4th anniversary ng pagpapalaya sa Marawi. At ang Metro Manila Development Authority naman pinawi ang agam-agam sa paglalagay sa NCR sa Alert Level 3. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, binigyan din ni MMDA Chairman Benhar Abalos na walang dapat ikabahala kaugnay sa pagsailalim na sa Metro Manila sa Alert Level 3 simula ngayong araw hanggang Oktubre 31. Sinabi ni Secretary Abalos, ang chairman ng Metro Manila Development Authority, na ito ay batay sa naging rekomendasyon ng Department of Health na siya namang inaprubahan ng Interagency Task Force. At ayon kay Abalos, sila sa Metro Manila Development Authority, yung mga Metro Manila mayors ay naniniwala na tama yung naturang desisyon ng Department of Health at ng IATF. Ito raw ay paraan para unti-unti nang makabangon ang ekonomiya ng ating bansa. Iginit pa ni Abalos na ang naturang desisyon ng IATF ay nakabatay sa sensya o yung mga data kung saan ay patuloy na pagbaba ng mga bagong cases ng COVID-19 at syempre yung daily attack rate at yung hospital utilization rate sa Metro Manila. Nato pa ang bahagi ng pahayag ni Chairman Abalos. Ikanilang nirekomenda at ito napagkasunduan
ng IATF na natanggapin ang rekomendasyon. Ano-ano ang metrics, no? Sa mga nakikinig po, ibig sabihin, ano-anong bagay-bagay ang dahilan bakit nila ibinaba. Tinignan po nila yung reproductive rate. Ibig sabihin ng reproductive rate ay yung panganganak nito, no? At of course, yung panganganak nito, eto nga, kita niyo yung pagbaba, no? From 1.9 nung August 15, nung nagsimula tayo, September 16 o 17, 1.25. 1.25. September 17, bumaba ng 0.16 na October 14. No? Tapos yung active cases, ganun din, ang laki ng binaba. Hindi lamang yun, pati yung tinatawag nating 2-week growth rate, no? Binabase po nila yan, pati yung mga ICU, pati yung tinatawag natin sa mga ospital, etc. So again, it is DOH. So based on these factors, talagang sinabi nila dapat babaan. Eto lang, at eto lang masasabi ko sa lahat. Tuloy-tuloy ang pagbaba, nakita niyo yung trend pagbaba, pero ang susi rito ay isang bagay. Huwag tayong bibitaw sa ating disiplina. Bawat isa sa atin, ang maskara, ang social distance. No? Kailangan gawin natin ito sapagkat nang sa ganoon ay mabuhay naman ang ating ekonomiya. Nakapagtala na yan ang bahagi ng pahayag ni Chairman Benhar Avalos ng MMDA. Samantala, kaninang hapon ay pinangunahan nga ni Pangulong Duterte yung paggunita ng ika-4 na anibersaryo ng pagpapalaya sa Marawi City mula sa teroristang grupo itong Maute ISIS Terrorist Group sa Rizal Park sa Islamic City of Marawi, Lanao del Sur, at kung saan dito ay kanyang saksihan yung mamahagi ng Certificates of Title for permanent housing units mula sa National Housing Authority at turnover ng financial assistance mula sa Cooperative Development Authority at ilan pang mga aktibidad. At pagkatapos ito, siya rin ay dumelso sa Iligan City para naman pangunahan yung panunumpa ng ilang mga miyembro ng Partido Demokratiko Pilipinas o Pilipino Lakas ng Bayan o yung PDP Laban, yung mga bagong miyembro at proklamasyon ng local candidates para sa dating na halalan. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. It is my pleasure to join you today as we mark this historic occasion by allowing the rays of hope to light up the darkness that once enveloped the city of Marawi. I congratulate and commend the Task Force Bangon Marawi as well as the local officials and other partners for working together to rehabilitate the city. I especially commend the efforts and sacrifices you have poured out for the complete rehabilitation of the Grand Mosque of Marawi. This place holds historical and cultural significance in the lives of the Maranaos. We rejoice as a nation as the Grand Mosque of Marawi brings hope anew to our Muslim brothers and sisters. The continued hard work of Task Force Bangon Marawi to accomplish the programs, projects, and activities under the Bangon Marawi Comprehensive Rehabilitation and Recovery Program is truly commendable. By rebuilding the lives of the displaced, yun ang pinaka-importante. Families, restoring damaged properties, and revitalizing disrupted socio-economic activities. You have stayed true to your commitment as agents of progress and catalysts for real change. Let me take this opportunity to reassure the people of Marawi
that the government is doing its best to expedite the completion of rehabilitation projects at the soonest possible time. We in government are strongly committed to bring back the city's glory, and we will continue to foster cooperation among concerned stakeholders so that Marawi will be able to build back better and stronger. Let me again give recognition to our soldiers and police personnel and local constituency for their bravery, sacrifice, and determination in defending and liberating Marawi City. After 5 months of battle, how sad it is. We pray to God that it will never happen, ever again. To the people of Marawi and to our kababayans, rest assured that this government, this administration, remains steadfast in securing our nation against terrorism, violent extremism, and other lawless elements. With your support, I am confident that we will overcome any challenge that may test our strength and unity as a nation. Let us therefore continue working as one to secure a better, safer, and more prosperous future for all of Marawi. Mabuhay kayong lahat. Yan, Bombo Dennis, Bombo Jane, yung naging talumpati ni Pangulong Duterte kaugnay sa paggunita ngayong araw ng ika-4 na anibersaryo ng pagkakapalaya ng Marawi City mula sa kamay ng Maute ISIS terrorist group. At eksakto, ngayong araw talaga at pinagbigyan ni Pangulong Duterte yung naturang imbitasyon para siya mismo ang, kumbaga, manguna sa komemorasyon ng okasyon, Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, ito bang schedule na ito ng Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang nakakalendaryo na kanyang pupuntahan, Bombo Raymond? O ito ay nagkataon lamang? May iba siyang lakad tungkol dyan sa mga aktibidad sa bahagi ng Mindanao? Well, talagang nakaschedule ito dahil naalala ko noong nakaraang Talk to the People ni Pangulong Duterte, mga isang buwan na yung nakakaraan, ay nagkaroon ng presentasyon si Task Force Bangon Marawi Chairman Secretary Edward Del Rosario, at dito ay personal na inimbitahan siya, inimbitahan ang Pangulong Duterte para sa naturang okasyon na ito. So talagang kumbaga way back pa na naka-schedule talaga itong pagpunta rito ni Pangulong Duterte, dahil noon pa man ay nag-commit na siya ay dadalo, dahil ito ay very historic dahil napalaya yung kamay o yung Marawi City mula sa kamay ng mga terorista after ng 5 buwan na sagupaan, Bombo Dennis. Ay, how about yung aktibidad ng PDP Laban, Bombo Raymond? Magkakaroon ba ng partisipasyon pa si Pangulong Duterte doon sa mga iba pang event na bahagi doon sa naturang programa? Well, ito talaga yung kanyang side trip na lamang sa bahagi ng Iligan Medical Center College sa Iligan City, Lanao del Norte, Bombo Dennis. So after sa Marawi ay dumerso ang Pangulo sa Iligan City kanina para naman sa kanyang talumpati rin na pangunguna ng ikong oath-taking o panunumpa ng mga bagong miyembro ng PDP Laban, at siyempre yung proklamasyon ng mga lokal na kandidato sa nalapit na halalan ng 2022, Bombo Dennis. Okay, so after that, balik ng Metro Manila o stay muna siya sa Davao, Bombo Raymond? Dahil ang alam ko,
may mga adjustment dito sa mga health protocol. So, updated naman ang Pangulo dyan. Mula rito ay talagang mabilisan. Gaya kanina, yung talumpati niya, walang masyadong adlib. Hanggang doon lang talaga yung binasa niya, yung kanyang prepared speech, Bombo Dennis. At after that, mula sa Iligan City, siya na ay nag-take off pabalik na rin ng Davao City. At we expect na by this time, ang Pangulong Duterte ay naroon na sa Davao City, Bombo Dennis. Sige, walang weekend activities ang Pangulo. Wala. Wala. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay iginit ngayon ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhar Abalos na nagkaroon ng ugnayan ng Department of Health at ang kanilang tanggapan para dun sa final decision. Kaugnay ho ito dun sa alert level na ipinapatupad sa National Capital Region. Ito ho'y bilang tugon dun sa ilang mga kritisismo na may mga kakulangan ng konsultasyon at ayon nga kay Abalos, kaugnay pa rin ang sinasabi ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro na hindi sila nakonsulta kaugnay ho dun sa pag-downgrade ng Metro Manila sa alert level number 3 mula sa alert level number 4. Sinabi ho ni Abalos na nagkakaisa naman yung mga alkalde sa major policies. Nagkaroon sila ng mga pagpupulong at ito'y nangyari ho last week kasama ang Department of Health at sila mismo ay nagpresenta tungkol doon sa sitwasyon at yung kasalukuyang pinapairal na dito sa Metro Manila. At pagdating naman sa pagbaba ng alert level, isang ahensya na lamang yung nagdidetermine nito, mga kabombo, hindi na yung mga alkalde, hindi kung sino man, kundi daw ang mismong kabuuan ng IATF, the Department of Health, ay nakukonsulta dyan. Pati na yung DTI at iba pang mga tanggapan, lalo na kung may mga vital roles na ginagampanan doon sa naturang mga adjustment. Napag-alaman na simula nga kaninang madaling araw ay isinailalim na ang Metro Manila sa alert level number 3. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nakapagtala na ang Department of Health ng 7,772 na karagdagang kaso ng COVID-19. Nagkaroon din ng mahigit 1,000 o 1,600 na gumaling at 156 naman ang pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 3.1% o 85,048 ang aktibong kaso. 95.4% o mahigit 2.5 million naman ang gumaling at nasa 1.50% o mahigit 40,500 ang namatay. Ayon pa sa DOH report, lahat ng mga laboratorio ay operational noong Oktubre 14 habang mayroong isang laboratorio na hindi pa nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base rito sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng naturang laboratorio ay humigit kumulang 0.1% sa lahat ng samples na naitest at 0.1% naman sa lahat ng mga positibong mga individual. Samantala, 55 ang naitalang duplicates na inalis naman sa listahan ng total case count. Lumalabas kasing nasa 41 sa mga ito ay naitala na rin sa listahan ng recoveries. Bukod dito, nasa 81 kaso naman ang dating naisama na sa recoveries, ngunit na-reclassify bilang fatalities matapos ang final validation. Sa dagdag pa nating balita, patuloy na imomonitor ng Department of Health yung mga kabataan na sumalang ho doon sa pagbabakuna para sa edad 12 anyos hanggang 17. At kahit daw walang naiulat na side effect, ay obligado pa rin ng Department of Health na ito'y matutukan at mabantayan ang kalusugan ng naturang mga kabataan, lalo na yung may comorbidities. Yan ay isinagawa pa lamang dito sa Metro Manila at posibleng maisagawa na rin sa iba pang dako ng ating bansa sa mga darating na panahon. Ayon kay DOH National Capital Region Director Dr. Gloria Balboa, smooth naman ang naging proseso at ang pinakamaganda raw ay walang nagkaroon ng side effect. At kung sakali ay magkakaroon pa rin ng kaparehong treatment doon sa mga adult na naturukan ng bakuna at nagkaroon ng side effect, may claims na maaring matanggap
ang kanyang pamilya kung sakasakali man, hindi man hinahangad, ay may kakaibang mangyari na negatibo para sa isang pasyente. Nakahanda umano ang mga ospital kung magkakaroon ng untoward incident. Kung maalala mga kabombo, nagsimula na nitong nakalipas unang araw ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17 anyos na may comorbidities. Ang 8 ospital ang siyang pinagdausan ng mga aktibidad ho na yan. Kasama na yung Philippine General Hospital, Philippine Children's Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Heart Center, Pasig City Children's Hospital, Fidel Mundo Medical Center at St. Luke's Medical Center at pati na yung Makati Medical Center na pinagdausan din ho ng kahalintulad na aktibidad. Nasa kabuuang 1,151 na mga kabataan ang naturukan ng bakuna at walang nakapagtala ng side effects. Samantala naman sa iba pang mga balita, apartment building sa lungsod ng Antipolo inilagay sa granular lockdown. May detalye ang Star FM Manila. Inilagay sa 14-day granular lockdown ang isang apartment building sa Antipolo City dahil 6 sa mga residente dito ang nahawaan ng coronavirus disease o ng COVID-19. Sa FB post ng city government ng Antipolo, sinabing kanilang nilockdown ng buong ground floor ng nasabing apartment sa Tower Hill Village na matatagpuan sa H. Alarcon Street sa Barangay de la Paz ng nasabing lungsod. Dahil natagpuan ng mga health authorities na 6 sa kanilang tenants ang positibo ng naturang virus. Nasa 31 residente naman ang na-schedule na para sa kanilang COVID testing at kanila na ring inaalam kung sino-sino ang kanilang nakasalamuha. Ang mga apektadong pamilya ay nabigyan na rin ng food packs habang i-disinfect naman ang naturang lugar. Nitong Oktubre 15 lamang, nakapagtala ang lungsod ng Antipolo ng 479 na active cases na ang Barangay San Jose ang may pinakamaraming active cases na may 70 aktibong mga kaso. Sinundan naman ito ng Barangay de la Paz na nasa 50 aktibong kaso at Barangay San Roque na mayroong 48 mga aktibong kaso. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Maaaring umabot pa raw ng 3 taon bago tuluyang manumbalik ang normal na population growth dito sa ating bansa. Yan ang sinabi ni Commission on Population and Development o PAPCOM Head Undersecretary Juan Antonio Perez III. Yan ay kasunod na rin ng naitalang pagbaba ng mga ikinakasal at nagbubuntis at gayon din yung mga nanganganak. Mula nang magkaroon ho ng COVID-19 pandemic noong taong 2020. Ayon kay Perez, may positibo at negatibo ring epekto ang mga ito para sa lipunan. Ang kagandahan daw ay natuto yung marami na magkaroon at magpatupad ng kanilang family planning method. At ito yung natural way na pagdidistansya sa pagkakaroon ng anak. Mas natututukan kasi yung kalusugan ng mga sinisilang na sanggol kapag may proper na pagkakahiwa-hiwalay yung agwat ng edad ng mga ipinapanganak. Habang ang downside naman ay posible raw dumating yung panahon na kakaunti lang yung papasok sa paaralan o kaya naman ay magsisipagtapos ng mga estudyante dun ho sa kasabay na batch ng mga batang ipinanganak mula taong 2020, 2021 at baka umabot pa ng hanggang 2022. Naniniwala rin ang PAPCOM na kahit matapos ng pandemya, marami pa rin ang hindi agad magsisipagbuo ng kanilang pamilya dahil nga naranasang hirap dito sa kasagsagan ng pagkakalat ng COVID-19 sa ating bansa at pati na sa iba pang bahagi ng mundo. Kaugnay ho nito, sinabi naman ni Integrated Midwives Association of the Philippines o IMAP Executive Director Patricia Gomez sa panayam ng Bombo Radio na mahalaga pa ring mabantayan ang mga kabataang maagang nabubuntis. Maliban kasi sa wala pa silang sapat na kaalaman. Ito ho ay tungkol sa pag-aalaga ng kanilang sarili ay nananatili pa rin tayo sa panahon ng pandemya. Maging ang mga nakakatanda na dati na rin nagkaroon ng anak ay kailangan pa rin ho ng maayos na pag-alalay dahil malaki ang epekto ng pandemic sa kanilang access sa mga ospital dahil punuan, lalo na ng mga pasyenteng may COVID-19. Wala ring access sa gamot sa ilang mga lokalidad
at wala din yung mga regular check-ups dahil nga yung mga pagamutan na kanilang pinupuntahan ay okupado. Kaya naman, ang IMAP ay nagsisikap na rin na mailapit doon sa mga nagbubuntis ang kanilang serbisyo para matiyak na maayos pa rin ang kalusugan ng mga sanggol at ng mga magulang. Kaugnay niyan, narito ang exclusive interview ng Bombo Radio kay IMAP Executive Director Patricia Gomez. During kasagsagan, of course, ng pandemic ay talagang siyempre, ang mga tao ay nasa kanilang tahanan, di ba? Ayaw nilang pumunta sa mga birthing facility or sa clinics or sa rural health unit natin dahil natatakot, di ba, mahawa ng sakit. So, anong ginagawa natin? Siyempre, dadalhin natin ang serbisyo sa kanila para hindi ma-stop yung pagbibigay natin ng serbisyo na kakailangan din nila. Lalo na nagbigay ito ng hindi, siguro may lesson, di ba, na na-learn tayo. Considering na maraming ang nawalan ng trabaho, marami ang siyempre kulang financially, no, ang ating mga kababayan. So nagbigay ito talaga ng lesson sa atin. At siguro tinanong ko naman sa ating mga kabaro sa baba, mga midwives sa baba, kung ito ba yung medyo okay na ang ating panahon or sabihin natin na sana naman ay lahat kahit kami ng mga midwives, na-encourage sa buong community na magpa-inject. So siguro dito sa new normal natin, sinabi naman nila na unti-unting bumabalik, of course, yung mga ating kababayan, di ba, sa pagpunta sa mga health centers at of course sa mga health facility para magpa-check up at kukuha ng mga supplies nila. Anyway naman ay sa ating RHU, ito naman ay libre. Libre ito ibigay ng gobyerno para sa kanila, para maiwasan yung sinasabi natin hindi pagpaplano na pagbubuntis or sabihin natin pag-space. Alam naman natin pag nag-space ka ay maganda ang pagbigay mo ng sa iyong mga anak, di ba? Yung mga pag-aaral nila, magastusan mo, yung hindi sila nagkakasakit. Bahagi po yan ang pahayag ni IMAP Executive Director Patricia Gomez. Yan ay sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Hindi pa makakapag-operate ang ilang sinihan sa Metro Manila sa kabila ng pagluluwag sa quarantine protocols. Mula kasi sa Alert Level 4 ay ibinaba na sa Alert Level 3 kung saan kasama ang sinihan sa mga maaari nang makapag-operate. Sa pagtaya ni Trade Undersecretary Ruth Castello, 75 ang mga sinihang matatagpuan sa Kalakhang, Maynila. Karamihan sa mga ito ay nasa loob ng mall o kaya sa malalaking establishmento. Pero lumalabas na ilan sa mga ito ay kulang pa ang kahandaan na makabalik sa operasyon. Sinabi ni Castello na umaabot sa 500 ang empleyado ng naturang mga sinihan habang may support staff pa mula sa labas na kinukuha lamang ang dagdag na serbisyo kagaya yan ng mga security guards at nagtitinda ng pagkain na maihahanay sa collateral businesses. Sa kanilang inspeksyon, lumalabas na may ilang sinima ang magkakadikit pa rin ang upuan, habang may iba namang nawala na ng mga tauhan matapos isara mula noong taong 2020 o sa pagsisimula ng global COVID-19 pandemic. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kasabay ho nitong pagluluwag ng mga health protocols at gayon din yung iba pang mga restrictions sa Kalakhang, Maynila, binuksan din ho ngayon muli. At ito ho'y winelcome yung mga bisita na pumunta doon sa Dolomite Beach dyan sa lungsod ng Maynila. Kaya ho, ang Department of Environment and Natural Resources ay nag-anunsyo na hanggang sa holiday season ay bukas na raw sa publiko itong kontrobersyal na Dolomite Beach dyan sa Manila Bay. At kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Elmar Akol. Bombo Dennis, Bombo Jen, malaki na nga ang pagbabago sa lugar na ito. Makalipas ang mahigit isang taon na pagpapaganda ng gobyerno sa bahaging ito ng Manila Bay gamit ang artificial na white sand kung saan ginamit na pagtambak ang Dolomite sands mula sa malayong lugar. Nagkataon pa ng pagbubukas ngayong araw ng Manila Baywalk Dolomite Beach ay unang araw pa ng pagluluwag sa Metro Manila patungo sa Alert Level 3. Na ang bisitahin ng Bombo Radio itong Dolomite Beach ngayong araw, bumuhos ang ilang mga residente ng Metro Manila kaugnay ng pagbubukas nito sa publiko. Naabutan pa ng Bombo Radio ang mag-anak na ito na namamasyal dahil daw sa birthday pala ng kanilang anak. Nagkataon din na pinapayagan na ring mamasyal sa lugar na ito ay yung mga bata. Ayon sa ama na si Jim Patrick Perelos,
nagliw pa raw siya ngayong araw upang ipasyal ang kanyang mag-ina kasama isa pang pamangkin na maliit. Kahit papaano daw ay happy daw sila dahil sa all ages naman daw ay pwedeng mamasyal sa lugar na ito ng Manila Bay na sikat talaga sa nakakaliw na tanawin lalo na sa paglubog ng araw o sunset. Ang kanyang baby na may birthday ngayong araw, eksaktong 3 taon na rin. Okay mismo, October 16, kaya nag-leave ako. Sabi ko, igala na lang natin si baby. Sakto. Kapag lalakad kami, may nagsabi-sabi na official na pwede na pasok si mga bata ron sa Dolomite. So, parang regalo na rin namin kay baby. Saka thank you sa mga gumawa na itong part na to. The best. Good job. Sobrang galing talaga ng ginawa nila rito sa project na to. Tapos, hindi lang para sa matanda Para sa bata, all ages talaga. Good job talaga sila. Ang tinig nitong si Jem Patrick Perelos. Samantala kinausap naman ng Bombo Radio si Environment Undersecretary Jonas Leones sa timing sa pagbubukas ng Dolomite na nasa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ayon kay Yusek Leones, aprobado na kay Environment Secretary Roy Simato sa IATF na buksan din itong Dolomite area lalo na bilang alternatibong pasyalan sa panahong ito na matuturing daw na one of a kind sa Metro Manila. Tiyak naman ni Yusek Leones na liban sa open area ang lugar na ito, meron din silang mga marshals na naglilibot para magpaalala pa rin sa mga tao na panatilihin ang minimum health protocols. Actually, na timing lang na nabuksan namin itong Dolomite Beach na taon sa alert level number 3 na. Pero maganda rin naman dahil nabigyan natin ng alternatibo yung ating mga kababayan kung saan sila pupunta. Kasi kung mapansin nyo dito sa Baywalk, every Saturday and Sunday, marami talagang nagbabike dito, maraming tumatambay. Pero hanggang doon lang sila sa parting Abad at sa Remedios kasi nakasarado ito. Pero ngayon magkakaroon na sila ng pagkakataon na makapasok dito sa Dolomite area natin. So nagkataon lang talaga dahil ito naman ang plano ng ating kalihim, si Secretary Simato, at saka yung interagencies natin na talagang buksan na natin para naman ang mga kababayan natin kasi matagal na sa bahay nandun dahil sa pandemic. Pero ngayong alert level number 3, marami nang binuksan ng mga establishmento. Siguro itong Dolomite area isa sa mga lugar na pwede nilang puntahan at pwede nilang makita yung mga development dito. Dito open air kasi yung mga iba close mahirap. Dito talaga pag nandiyan ka, open, may araw. So palagi ko yung COVID dito medyo kahit paano maiiwasan natin. But ang kailangan lang natin dito yung continue to wear face mask and face shields. At saka nakita nyo may mga marshal tayo to keep reminding the public to observe social distancing. Ang gagawin natin, ang desisyon ng ating interagency at si Kalihim Secretary Simato na talagang buksan natin para yung mga tao may mapuntahan na rin dito. Na ito yung kasi itong malaking parke na ito, itong beach na ito, ito yung one of a kind dito sa Metro Manila. Wala namang ganito sa ibang parte ng Metro Manila. So maganda ito na bubuksan na natin na tuloy-tuloy na ito. Habang binuksan natin ito, siguro darating ang panahon, i-expand natin hanggang sa buong Baywalk. Mabuksan natin para sa ating mga kababayan. Samantala, sa panayam pa ng Bombo Radio kay Environment Undersecretary Jonas Leones, tuloy na tuloy daw na hanggang Kapaskuhan na bukas itong area ng Dolomite Beach mula alas 8 ng umaga at isasarito pansamantala ng alas 11 ng umaga para linisin at muling bubuksan sa publiko alas 3 na ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Muli rin namang idinepensa ng Department of Environment and Natural Resources ang binuhos dito na pera kung saan ang unang budget ay mahigit sa 380 million pesos para sa tinatawag na nourishment project sa bahaging ito ng Manila Bay. Masasabing hati talaga ang pananaw ng mga residente ng NCR sa proyektong ito. Ano't ano pa man daw ang isyong ito para doon sa mga nagtutungo ngayon ng mga kababayan, mag-i-enjoy daw muna silang mamasyal at kahit papaano, malasap ng panandalian ang mistulang ala Boracay daw na White Beach para iwas na rin sa nakakaburyong ng pagkatenga sa mga bahay bunsod pa rin sa COVID pandemic. Mula rito sa may bahagi ng Manila Bay sa Dolomite Beach, ito si Bombil Marako nagunat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo.
Sa dagdag pang mga balita, inatasan naman ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares ang Business Permit and Licensing Office na suriin ang mga sinima sa pagsiguro na sinusunod nito ang mga health protocols. Mismo si Attorney Melanie Soriano Malaya, BPLO Chief, ang inatasan ni Olivares na mag-deploy ng kanyang teams na magsagawa ng inspeksyon sa mga sinima sa mga lugar na isinailalim sa Alert Level 3. Nakasaad sa Interagency Task Force Guidelines, pinayagan ang mga cinemas o sinihan na magbukas sa 30% capacity sa kondisyon na lahat ng mga empleyado nito ay fully vaccinated. Kailangan din ang mga moviegoers ay fully vaccinated at hindi pinapayagan ang mga minor de edad at senior citizens sa loob ng sinihan. Nagbabala ang Business Permit and Licensing Office na kanilang ipapasara ang mga sinihan o kaya ay i-revoked ang permit kapag hindi sila susunod sa guidelines. Sa dagdag pa nating balita, ang Department of Health ay may paglilinaw ho hinggil doon sa third dose issue para ho dito sa mga medical frontliners at iba pang nangangailangan ito. Pinagtatalunan kasi kung third dose o booster shots yung kinakailangan ng mga frontliners. At may pag-ulat si Bombo Everly Rico. Nilinaw ng Department of Health na hindi ang booster shots ang inirerekomenda ng World Health Organization. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na magkaiba ang booster shots sa third dose o additional doses na siya namang inirerekomenda ng WHO para sa mga immunocompromised, senior citizen na mayroong mahinang immune response at maging sa mga healthcare workers na nasa mataas na risk na mahawaan ng COVID-19. Again, let me reiterate, lahat po ng ating mga bakuna continue to protect against severe disease and death, and that is based on evidence. As explained po doon sa WHO na document, iba po ang booster doses dito sa additional doses na kanilang inirerekomenda or yung third doses. Ito po ngayon ay pinag-uusapan ng WHO para po ito sa additional doses for immunocompromised, and hindi po nila binanggit yung boosters for the general population. So kailangan lang po maintindihan ng ating mga kababayan na meron hong pagkakaiba ang booster doses sa additional doses or third doses. At ang nirerekomenda po ngayon, third doses or additional doses para po dun sa ating mga immunocompromised individuals, for senior citizens, and even for healthcare workers. So ito po ang ating mga plano underway na, pinag-uusapan na po ito kung paano po natin maipapatupad. Nilinaw din ng Department of Health na sa opisyal na dokumentong inilabas ng WHO na hindi tinukoy ang partikular na brand ng mga bakuna na gagamitin sa pagtuturok ng ikatlong dose. Nakasaad sa naturang dokumento na hindi lamang ang mga bakuna mula sa China na Sinopharm at Sinovac vaccine ang inirekomenda ng World Health Organization na maaaring ibigay bilang third dose. Sa katunayan anya, lahat ng brand ng COVID-19 vaccines na aprobado ng WHO ay maaaring pag-aralan bilang ikatlong dose. Samantala, may ilalabas naman na opisyal na rekomendasyon ang WHO Strategic Advisory Group of Experts on Immunization o SAGE ng mga brand ng COVID-19 vaccines na gagamitin bilang third dose sa buwan ng Nobyembre. Kailangan pong maging maingat tayo sa pagbibigay nitong mga types ng vaccine kapag nagbibigay tayo ng reports kasi baka maapektuhan po yung vaccine confidence ng ating mga kababayan when in fact, ang sinasabi naman ay yung immunocompromised ay hindi po makamount ng response. It's not really about the vaccines, pero kung paano po natin ibibigay ito. Nauna nga rito kamakailan lamang ay nagbigay ng go signal ang WHO matapos na irekomenda ang pagbibigay ng ikatlong dose ng COVID-19 vaccine para sa mga immunocompromised na individual o may mababang immune response dahil sila ang nasa high risk ng breakthrough COVID-19 infections matapos na maturukan ng 2 doses. Samantala, base naman sa updated na projections ng Department of Health Faster Tool mula October 4, nakikitaan na tinatayang nasa 1,126 lamang ang magiging daily COVID-19 cases sa National Capital Region sa November 15. Kung magpapatuloy ang improvement ng COVID-19 vaccination sa rehiyon
at detection to isolation sa loob ng 4 na araw. Meron po tayong projections until November 15 at pinapakita po nito na dito po sa National Capital Region, we will just have about 1,126 cases by November 15 kung atin pong patuloy na ma-improve ang ating vaccination coverage at saka mapapanatili po natin yung detection to isolation ng 4 na araw. Ngayon, kung mas mag-i-improve pa rin po dyan sa 4 days na yan ang detection to isolation, mas mag-improve pa ang vaccination coverage, mas bababa pa po dito sa numerong ito ang atin po magiging mga kaso by November 15. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Samantala naman si Vice President Leni Robredo isusulong ang localized peace talks sa CPP-NP-NDF kung susunod na mapiling Pangulo ng Bansa. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Mas gugustuhin ni Vice Presidente Leni Robredo na isusulong yung localized peace talks sa pagitan ng gobyerno at sa CPP-NP-NDF na unang napahinto ng kasalukuyang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ito ang naging tugon ng pangalawang Pangulo nang bumisita dito sa lungsod ng Cagayan de Oro kung saan kaniyang isinagawa yung kaniyang patuloy na Vaccine Express na kung saan target yung 500 mga nasa indigent category ng aming mga kababayan dito sa lungsod. Ayon sa Vice Presidente na mas maigi yung localized peace talks kaysa magmula dyan sa bandang Maynila kung saan yung mga natura umanong aksyon sa pagitan ng gobyerno at sa kabilang panig ay nangyayari naman sa mga kanayunan. At katunayan, narito ang bahagi sa pahayag ni Vice Presidente Leni Robredo. Lahat naman tayo gusto ng kapayapaan. Sa akin, more than the peace talk, tingin ko kailangan may mas localized sa pag-uusap kasi ang paniniwala ko kasi yung kapayapaan ma-a-attain siya. Pag yung pinaka-root ng problema na-address. And yung pag-address ng pinaka-root ng problema, hindi lang naman yung military action, pero whole of government approach yun. Bawa, yung pinaka-root ng problema, poverty, inequality, yung road to peace, kabahagi yun ng programa. Ang bahagi sa pahayag ng Vice Presidente Leni Robredo, simula kanina ay siya ay napapunta na sa Bukidnon kung saan mayroong ilang aktibidad din siya doon sa nasabing probinsya, sakop pa rin dito sa Rionjes. At sa ilang mga araw mula ngayon ay tutunguhin rin niya ang lungsod ng Marawi kung saan una na rin tinungo ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kasagsagan ng liberasyon ng Marawi City. At yung mga pambato naman ng Partido PDP Laban Cosi Faction na Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Bongo ay napadoon doon sa may bandang Iligan City kung saan kanilang kinikita o minimit up yung mga lokal na mga kandidato roon kung saan napatungo rin si Presidente Duterte at opisyal na ipinapanumpa yung mga local members doon at sila'y opisyal na ipinoproklama na mga local candidates ng PDP Laban Cosi Faction na nakabase sa lungsod ng Iligan. Yung dalawang senador na paulat na si Senador Go at si Senador Bato de la Rosa ay mananatili pa sa ilang bahagi ng bayan ng Lanao Norte sa kanila ring mga sinasabing mga political commitment sa ilang mga local leaders doon. How's that, Bombo Dennis Bombo Jane? Okay. Bombo Junel, yung iba pang mga politiko parang kumbaga dito nakikita namin mga schedule yung Cagayan de Oro, isa sa boat reach area, talaga palang nakahanay din sa kanilang mga aktibidad dyan sa inyong lugar. So papaano naman na u-observe yung proper na mga health protocols kasi nagkaroon ng issue dito sa may Southern Tagalog area, Bombo Junel, the past days at mismong yung DILG yung pumuna doon sa mga politiko na nagkakandak ng mga kahalintulad na aktibidad. Dyan sa inyong lugar, may mga pumuna ba o nagkaroon ba ng mga siksikan, yung mga tao, mga supporters sa Bombo Junel? Yes, sa Bombo Dennis, itong halimbawa natin yung pagbisita ni Vice Presidente Robredo sa isa sa mga college dito sa lungsod ng Cagayan de Oro kanina. So far, medyo maayos naman yung pag-observe ng ilang mga provision po ng ating IATF
resolution ukol doon sa ating paglaban sa COVID-19. At yun nga na matagumpay na nabigyang libreng bakuna yung mga sinasabi nating mga nagmula sa indigent sector at hanggang siya ay nakipagkita na nga sa dating Arsobispo ng lungsod ng Cagayan de Oro, sa Archdiocese ng Cagayan de Oro na si Archbishop Emeritus Antonio Ledesma. At bago doon o pagkatapos doon sila na nananghalian at tumungo na sa bahagi ng Bukidnon. Itong sa Iligan City, hindi natin na tutukan ito kasi medyo may kalayuan sapagkat ibang syudad ito na kung saan nakabase rin yung partido o yung mga kandidato ng majority political party sa ating bansa, Bomboy Dennis. Okay, so this coming days, may mga nag-set na ba ng mga schedule dyan? Iba pang grupo, Bombo Junel, na magsasagawa rin ng mga kahalintulad na aktibidad? Ating naaantay kung sakaling may mga advisory rin na ibibigay kasi yung ating mga pulis sa sundalo sapagkat sila yung nasa frontline din sa pagbigay seguridad, dyan natin malalaman ang maaaring arrival ng mga malalaking mga kandidato na nagmula dyan sa Kalakhang, Maynila na maaaring bumisita dito sa ibang bahagi ng rehiyon o kaya dito mismo sa Northern Mindanao. Si Robredo ang pinakauna na presidential candidate at itong si Senador Bato de la Rosa ang nakaapak dito sa lungsod. Ilang araw simula nang sila ay nakapaghain ng kanilang certificate of candidacy dyan sa Kamaynilaan. Final point na lamang, Bombo Junel, para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay. Anong lugar yung inyong kinalalagyan dyan ngayon? Lalo na para dun sa mga nanonood via Facebook Live at ating YouTube Live. Papanood si tayo ng sabay, Bombo Junel. Yes, itong tinatayo natin, Bombo Dennis, ito yung tanyag na kalye dito, itong Corrales Avenue, kung saan noong hindi pa pumutok yung pandemya ng COVID, talagang matao itong lugar na to. Kasi yung mga tao rito noon ay nagmula ito sa Plaza Divisoria sana. Subalit nawala yung aming weekly na night cafe, so dito sila pumunta o parang dito lumipat yung mga tao na mahilig sa night hangouts sa may mismong Corrales Avenue, kung saan dito rin located yung ating studio ng Bombo Radio Cagayan de Oro, Bomboy Dennis. Okay, sige. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan ang pinakauling ulat mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, si Bombo Junel Ucat, tag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent overall number 1 sa Northern Mindanao. Basta Radio, Bombo! Mananatili namang suspindido ang scheme ng number coding sa Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 3. Ayon yan sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Ito ay kahit pa aminado ang nasabing kagawaran na maraming mga sasakyan ang lalabas sa ilalim ng loser quarantine restriction. Depensa pa ni MMDA Chairman Benhar Abalos, mananatili ang palisiya upang mapigilan ang pagkalat at pagdami ng COVID-19 cases lalo pat hindi pa bumabalik sa normal ang public transportation sa National Capital Region. Anya, may mga ilang tao rin ang gumagamit ng carpooling na maaring mapanganib sa pagkalat ng COVID-19. Binigyan din ng opisyal na patuloy nilang sinusubaybayan ang trapiko sa reyon at nabanggit na kahit na maraming sasakyan ang naglalakbay na, kaya pa rin ito ng mga kalsada. Minomonitor din nila ang mga masikip na lugar. Iniulat naman ng Department of Health na hindi pa rin maaaring magluwag ng quarantine level sa mga katabing probinsya ng Metro Manila tulad na lamang ng Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan. Ito'y dahil ito'y kahit bumaba na ang mga kaso ng COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakatutok lamang sa Metro Manila ang pilot implementation ng pagbabago ng pulisiya mula sa community quarantine status patungo sa alert level system. Ibig sabihin, mananatili pa rin sa modified enhanced community quarantine ang Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan hanggang Oktubre 31. Limitado pa rin ang operasyon ng ilang negosyo habang sarado naman ang iba pang establishmento tulad ng mga gym, library, entertainment at recreational venues sa naturang mga probinsya. Nilinaw naman ang Octa Research Group na nasa low risk na ang Cavite habang moderate naman ang Laguna, Rizal at Bulacan. Napag-alaman na pinataas na ang alokasyon ng bakuna sa Calabar Zone at gayon din Central Luzon para maiwasan ang pagdami pa ng tinatamaan ng COVID-19
dito sa mga karatig nating lugar. Sa dagdag pa nating balita mga kabombo, yung mga agriculture groups dito sa ating bansa ay umaapila ho na mapanagot yung mga nasa likod daw ng pagpapakalat ng smuggled na gulay sa iba't ibang dako ng ating bansa. At may pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Nais ng mga agriculture group sa bansa na mapatawan ng parusa ang mga individual o grupo na nasa likod ng pagpupuslit ng illegal na imported na gulay sa bansa. Ayon kay Engineer Rosendo So, ang presidente ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, may tuturing na economic sabotage ang pagpasok ng mga imported na mga gulay sa bansa dahil sa paglabag nito sa nakasaad sa Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Anya napapanahon na para masampahan na ng kaso ang mga nananamantala sa pagpupusit naman ng gulay sa Pilipinas. Sa oras umano na masampala ng mga ito ay tiyak na hindi sila magtatangka pa at matatakot na rin gawin ang nasabing illegal na transaksyon. Matatanda ang itinuturing na dahilan ng pagpasok ng sobra-sobrang imported na gulay sa pagkalugi ng mga vegetable farmers sa lalawigan naman ng Benguet at iba pang karatig lalawigan dahil sa smuggled vegetable products na ibinibenta sa iba't ibang lugar sa bansa. A few days yung complaint natin sa vegetable, mukhang nag-file na ng case ang Costo ng economic sabotage. Sana ito, tutukan natin mabuti. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Joanna Altising nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa report na 3 patay kasama ang pulis sa shooting incident doon sa May Antique. May detalyang Bombo Radio, Iloilo. Tiniyak ng Bugasong Municipal Police Station na hindi na mauulit pa ang nangyaring shooting incident kung saan 3 katao ang patay kabilang na ang isang barangay kagawad at isang pulis. Napag-alaman na sa nangyaring shooting incident kagabi, patay ang mga biktima na sina Efren Florendo, 60 anyos, barangay kagawad ng Cubay South, Bugasong. Police Staff Sergeant Elvin Agting, 42 anyos, assigned sa Bugasong Municipal Police Station, residente na ang poblasyon Bilison, Antique. Patay rin ang suspect na si Roy Halipa, 33 anyos ng Cubay North, Bugasong. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Fritz Padroncillo, hepe ng Bugasong PNP, sinabi nito na mas paiigtingin pa nila ang kampanya sa anti-criminality at sa paghawak ng katulad na pangyayari. Labis namang ikinalungkot ni Padroncillo ang nangyari sa kanyang tauhan na inuna ang tawag ng tungkulin. Ayon kay Padroncillo, pauwi na sana si Agting upang humabol sa selebrasyon ng birthday ng kanyang anak. Ngunit rumesponde ito sa lugar kung saan ito nabaril at napatay. Napag-alaman na binaril ng sospek na si Halipa ang kagawad na si Florendo at nang rumesponde ang pulis, nabaril din ng sospek si Agting at gumanti ng putok ang kasamahan nito na ikinasawi ng sospek na pinaniniwalaang may nervous breakdown. Ambalan gan isang upod ng mga makapuli na siya. Kaso lang amo na natabo kay Call of Duty, nag-responde gid siya. Bali ang naghambalan sa ako ang admin PNCO na mo. Siya mismo nagambal nga pauli na to kay birthday sang bata mo. Galing daw na dili gamay kag amo tong may tawag, amo tong natabo mo. Si Police Lieutenant Fritz Padroncillo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Hati ngayon ang opinyon ng mga political at military analysts sa isyu kung sasakupin nga ba ng China sa pamamagitan ng puwersa o hindi ang katabing isla ng Taiwan. Una nang umigting ang pangamba sa pambubuli ng China matapos ang show of force ng kailang puwersa armada nang magpalipat ng sangkatiterbang mga warplanes sa unang bahagi ng buwang ito ng Oktobre patungo sa Taiwan Air Defense Identification Zone, kung saan umabot ito sa mahigit 100 o 150. Ang pangyayari ito ay nagdulot ng pagkaalarma sa Taiwan Defense Minister. Sa kanyang prediksyon, baka raw sa loob ng 4 na taon o hanggang 2025 ay maglunsad ng full-scale invasion ang China upang puwersahang maibalik sila bilang bahagi ng teritoryo.
Lalo pang nagpadagdag sa pangamba ang naging deklarasyon mismo ni Chinese President Xi Jinping, bagamat binigyang din ng leader ng China na hangad pa rin niya ang peaceful reunification. Pero naniniwala ang mga observers na malayong sakupin ng China ang Taiwan sa loob ng isang taon, lalo na at hinikayat nito ang maraming mga bansa na lumahok sa Winter Olympics sa susunod na taon. Ayaw din ng China na maunsyami ang malaki at maayos na pagpapakitang gilas nila sa Olimpiada. Bakit nga ba makulit ang China na makuha muli nila ang Taiwan? Itinuturing kasi ng China ang Taiwan bilang breakaway province. Sa kabilang dako, lalo namang lumakas ang loob ng Taiwan dahil sa pagkilala sa kanila ng kalapit na lugar na Japan, Amerika at iba pang mga bansa na nagbibigay suporta at nagpapalakas sa kanilang militar. Kung tutuusin, malayo at walang panama ang Taiwan sa puwersa militar ng China. Sa ground forces na lamang, halos may kalahating milyon ng China, habang ang Taiwan ay kulang-kulang lamang 100,000 ang mga sundalo. Pagdating naman sa fighter planes, kung meron 600 ang China, nasa 400 naman ang warplanes ng Taiwan. Hindi rin matatawaran ang dami ng barkong pandigma ng China, kasama na ang mga submarines at 2 aircraft carriers. Samantalang kakarampot lamang ang depensa sa Taiwan. Kung tutuusin, nasa mahigit 1,000 kilometro lamang ang layo ng Taiwan sa Pilipinas, kung saan paborito itong puntahan ng mga Pinoy workers na umaabot ngayon sa mahigit 100,000 ang mga overseas Filipino workers. Kung may mangyari manggiyera sa Taiwan, tiyak marami ang maapektuhan at maraming bansa ang makikisawsaw. Kaya naman para sa ibang mga analyst, malayo pa raw ang pananakop na gagawin ng China. Maaari rin naman na hanggang pressure lamang daw ang gagawin ng China tulad sa larangan ng diplomatic, economic at military coercion. Ilan sa mga overseas Filipino worker na nakaugnayan ng Bombo Radio ay nagsabing wala rin namang pakialam ang mamamayan ng Taiwan sa girian ng kilang bansa at sa kalapit na higanting bansa na hindi nga raw nababalita roon. Bombo Sports News. Nagpakitang gilas ang Golden State Warriors superstar na si Stephen Curry nang magbuhos ito ng 41 points upang ilampaso nila ang Portland Trail Blazers sa score na 119-97 sa final preseason game. Ang score ni Curry ay pumangatlo sa pinakamaraming punto sa isang exhibition game sa nakalipas na 15 taon. Ang nakakabilib na performance na ito ni Curry ay sinabayan ng sigawan ng mga fans na MVP, MVP. Maging ang coaching staff ng team ay napahanga rin dahil sa edad na 33 anyos ni Curry ay mistula pa rin itong makina at walang humpay sa pagbuslo ng bola. Kung maalala mga kabombo, si Curry ay 2-time MVP. Sa darating na Miyerkules ay simula na ng bagong season ng NBA kung saan ay buena manong makakaharap ng Warriors ang Los Angeles Lakers. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, Batang Zamboanga sumusunod sa yapak nitong si Heidelin Diaz at nanalo ng 2 gold at 1 silver medal sa 2021 Youth World Championship dun sa Saudi Arabia. At may balita ang Star FM Iloilo. Magpo-focus sa training ang plano sa ngayon ng 16 taong gulang na si Rose Jean Ramos ng Zamboanga matapos na